Sa video ito ituturo ko sa inyo kung paano mag-apply ng SSS Salary Loan Online at kung ano-ano ang mga qualifications at requirements sa pag a apply nito. At ituturo ko rin sa inyo kung paano i-register ang inyong bank account sa SSS Disbursement Account. Kaya tara, samahan nyo ako at panoorin natin ang video na to. Pero bago yan, sa mga hindi pa nakasubscribe sa akin, kayo na ang bahala. Paano nga ba mag-apply ng SSS Salary Loan Online? Pwede po tayo mag-apply ng SSS salary loan kahit anumang araw o oras basta pasok tayo sa qualifications ni SSS. Sino-sino nga ba ang mga qualified na mag-apply sa SSS salary loan? So una, lahat po ng mga employed, self-employed at voluntary paying members ay pwedeng mag-apply sa SSS salary loan. So ibig sabihin po niyan, lahat po nang naghuhulog kay SSS ay pwede pong mag-apply ng SSS salary loan pero dapat meron na kayo nitong pangalawang qualifications na may at least 36 months na total posted contribution. So take note po, dapat posted na po yung buong 36 months na contribution ninyo. May iba kasi yung bilang nila kasi kinaltasan na sila this month, so ika-36 months na pero hindi pa pala nabayad ng company nila kay SSS or minsan nabayad na pero hindi pa posted ni SSS yung payment nila. At ang pangatlong qualification, ito ay para sa may mahigit na 36 months na total posted contribution pero natigil sa unang trabaho at lumipat sa bagong company or nagbayad as voluntary dapat may at least 36 months na posted contribution kayo within a year po. So ibig sabihin po nito for example ngayon January 2024 kayo mag apply so dapat may at least 6 months na posted contribution kayo from January 2023 to December 2023. Take note po at least 6 months na posted contribution so kahit na putol-putol man ang hulog basta umabot ng 6 months within a year pwede na po kayong mag-apply ng SSS salary loan pang-apat dapat tolang pending na loan na under sa loan reconstructing program or condonation program ito yung mga loan natin dati na hindi natin nababayaran kasi tumigil tayo sa pagtatrabaho or lumipat tayo ng ibang company so kailangan po muna natin itong bayaran lahat para makapag-avail tayo sa SSS salary loan And by the way guys, sa lahat ng mga mag apply ng condonation program, may video po akong ginawa at ilalagay ko na lang po yung link sa description box para hindi na kayo mahirapang maghanap. At para naman sa mga continuous na nagbabayad at may loan balance pa, dapat naka 50% na po kayo sa pagbabayad para makapag-avail kayo ng SSS salary loan ulit. At kung pasok na po tayo sa mga qualifications na yan, punta na po tayo sa pag-a-apply ng SSS salary loan. So unang gagawin natin punta lang tayo sa mga search engine na ginagamit natin kagaya sa akin Google Chrome. Then pagkatapos itype lang natin ang sss.gov.ph At pagkatapos may makikita tayong ganito, i-click lang natin ang member login. At pagkatapos mapupunta na kayo sa member login. So dito ilagay nyo na lang po yung user ID at password ninyo. Pero sa mga wala pang user ID at password na nagawa, may video po akong ginawa. Ilalagay ko na lang po yung link sa description box para hindi na kayo mahirapang maghanap at hindi na kayo mahirapang mag-register sa SSS online. At kung nalagay nyo na po yung user ID at password ninyo, i-click nyo na po ang sign in. At pagkatapos may makikita kayong member survey consent, i-click nyo na lang po muna ang maybe next time. At pagkatapos mapupunta na tayo sa homepage ng ating SSS online account. At dahil sa gusto nating mag-loan, ilong press lang natin ang loans. Take note po, ilong press nyo na lang po. At pagkatapos may makikita kayong ganito, i-click nyo na lang po ang apply for salary loan. At kung ganito po yung nakikita ninyo, congratulations po, pwede na kayong ma-proceed sa pag-apply ng salary loan. So sa mga may loan form na nakikita, i-forward nyo na lang po ang video na to kasi ituturo ko doon sa dulo kung paano fill upan lahat yan. Pero sa ngayon, sa mga walang loan form na lumalabas at ganito yung nakikita ninyo, uh, sundan nyo po ang video na to. So sa mga walang loan form na nakikita at ganito yung nakikita niyan, ang ibig sabihin wala pa kayong bank account na nakaregister sa inyong disbursement account. Kaya kailangan ninyong mag-enroll ng bank account. Take note po guys, bank account yung ipapa-enroll niyo at hindi po GCash or PayMaya or mga e-wallets, dapat bank account po talaga. So kung meron na kayong mga bank account dyan, i-click nyo na lang po ang click here na kulay blue. At pagkatapos may makikita kayong reminder at mamaya i-explain ko lahat ang mga nandyan. So basahin nyo na lang po, pagkatapos i-click nyo tong box katabi ng I certify para machekan. At pagkatapos i-click nyo ang proceed. At pagkatapos mapupunta na kayo dito sa disbursement account enrollment module. So dito may dalawa kayong pagpipilian sa enrollment option pwedeng bank or e-wallet. Pero kung mag a apply ka ng salary loan, kagaya ng sabi ko kanina, hindi po pwede ang e-wallet. Dapat bank account po yung ipaparegister ninyo. So i-click nyo po ang bank. At may makikita po kayong note na kagaya nito na dapat yung bank account doon na gagamitin ninyo ay magkatulad yung pangalan doon sa bank account at sa SSS account na gagamitin ninyo. So in short, hindi kayo pwedeng humiram sa mga kakilala ninyo, mga kaibigan o mga relatives ninyo ng bank account. Dapat sarili ninyong bank account kung sa inyo po ang SSS account na gagamitin. So dapat magkatulad yung buong pangalan sa SSS account at bank account na gagamitin. At sa mga married na na mga babae diyan, uh, kung single yung SSS account niyo tapos yung bank account niyo ngayon is uh, married na, so hindi pa rin po tatanggapin ni SSS yan kasi magkaiba na yung applierer niyo. So akala nila ibang tao, so mare-reject pa rin yung application. Kahit isang letra lang ng spelling sa pangalan niyo yung magkaiba, ma-automatic mare-reject po yung application niyo. Kaya dapat parehas po lahat. At isa pa, dapat bank account number yung ilalagay ninyo at hindi po ATM card number kasi magkaiba po yon Kung hindi kayo sure kung ano yung bank account number ninyo, mas maganda tumawag or pumunta kayo sa banko ninyo para malaman kung ano yung bank account number ninyo. At kung okay na, i-click na natin ang X dito sa taas. At pagkatapos, i-click nyo na ang select bank. So dito, piliin nyo na lang kung ano yung pangalan ng banko na gagamitin ninyo. At kung okay na, punta na tayo dito sa baba sa paglalagay ng bank account number at confirm bank account number. So kagaya ng sabi ko kanina, dapat bank account number yung ilalagay ninyo, hindi ATM card number. Kasi magkaiba po yon At dapat katulad yung pagkakalagay sa bank account number at confirm bank account number. Wala pong isang number na magkaiba, dapat parehas po lahat. At pagkatapos punta na tayo dito sa pag ng supporting documents. So unahin na natin tong proof of account. So, i-click lang natin tong select document type. So, kung may bank account kayo, pumili lang kayo dito kung ano yung hawak ninyo ngayon. Kung ATM card with account number and name ba, bank certificate or statement, foreign remittance receipt, passbook, screenshot of online and mobile banking account, validated deposit slip. Basta take note po kung ano yung gagamitin ninyo na proof of account, dapat nakikita yung tatlo na ito. Yung pangalan ninyo, pangalan ng banko, at bank account number ninyo dapat nandun po yung tatlo kasi kung isan yan wala mare-reject po yung application ninyo so dapat i-check nyo dapat may pangalan ninyo pangalan ng banko at bank account number ninyo kadalasan po nakikita ko kung bakit nare-reject ang minsan ginagamit nila ATM card pero wala pong nakikita na pangalan nila. May iba may pangalan nila pero walang bank account number na nakikita. Kadalasan akala nila bank account number na pero ATM card number lang pala. So magkaiba po yung ATM card number at bank account number. So kapag ganyan, pwede kayong pumunta sa banko ninyo at mag-deposit kayo kahit 100 pesos lang tapos yung deposit slip na galing sa banko, yun yung gamitin ninyo as proof of account. At kung okay na at nakapili na kayo ng proof of account na gagamitin, i-click nyo na lang po itong browse file. At pagkatapos makikita nyo na po dito yung pangalan ng picture na in-upload ninyo. So ito po yun yung kulay blue. At kung okay na at nakapili na kayo, punta na tayo dito sa pangalawa, yung ID card or identification document. So sa mga nagtatanong kung ano po yung mga valid IDs and documents na tinatanggap ni SSS, i-click e nyo na lang po itong view list of valid ID card and documents. So sa ngayon, ito po yung mga valid ID cards and documents na tinatanggap nila. So kung wala kayo kahit isa sa mga yan, ang may i-advise ko na madaling kunin dyan is yung police clearance or NBI clearance. Yun po yung pinakamadaling kunin. At kung meron na kayong valid IDs and documents na napicturean, i-click nyo na lang po ang browse file. Pagkatapos, kung na-upload na ninyo yung picture, makikita nyo po yung pangalan ninyo ng picture dito, kagaya nito. At kung okay na, punta na tayo dito sa next, yung selfie photo. So, kailangan ninyong mag-selfie kasama yung proof of account at ID card na ginamit ninyo so take note po guys kung ano yung ginamit na proof of account continue at yung ID na ginamit niyo dapat yun din po yung hawak niyo sa pagtake ng selfie for example validated deposit slip tapos NBI clearance yung ID dapat yung dalawa yung hawak niyo sa pagtake ng selfie kung ATM at ID yung ginamit niyo dapat yun din po yung hawak niyo sa selfie photo. At kung screenshot of online banking account yung ginamit niyo dapat may hawak kayo na cellphone na nandun kayo sa screenshot of online banking account niyo, tapos sa kabilang kamay hawak niyo yung ID or documents na ginamit niyo. So take note po kagaya nito yung forma ninyo. Yung isang kamay ID tapos yung isang kamay proof of account yung hawak. And make sure po dapat pag i-zoom ninyo yung mga details doon sa ID and documents na hawak ninyo dapat mababasa lahat yung pangalan ninyo, yung pangalan ng banko, yung bank account number makikita po talaga doon at klaro dapat. So para hindi na masyadong humaba ang video na to, panoorin nyo na lang po yung mga video ko na may tips ako kung paano madaling ma-approve sa disbursement account at kung bakit re reject yung uh, disbursement account na in-enroll natin. At kung okay na, i-click nyo na po ang browse file. Pagkatapos, i-click nyo ang picture ninyo, then makikita nyo na po dito ang pangalan ng picture ninyo dito kung na-upload nyo na. At kung okay na, punta na tayo dito sa baba, i-click lang po natin itong box katabi ng iCertify para ma-checkan. At pagkatapos, i-click natin ang enroll. At may makikita tayong ganito, do you want to continue? I-click nyo na lang po ang OK. At may makikita po kayong ganito, enrollment confirmation. So i-click nyo na lang po ang view disbursement account. So sa akin may tatlong bank account akong ni-register. So yung dalawa active na. So may makikita kayong active dito. Pero yung bago kong in-upload, ito for branch approval pa yung nakikita. So, antayin nyo po yan, mga 3 to 5 working days na maging ganito yung makikita, yung active, para makaproceed na kayo sa salary loan. At kung active na yung bank account na in-enroll ninyo, so, pagka-click ninyo ng apply for salary loan, automatic na may makikita na kayong loan form na kagaya nito. So, pwede na po kayong mag-loan. So dito sa taas makikita nyo po yung mailing address niyo mobile number, landline, at email address. Make sure po updated po yung nakalagay dyan. Pero pag hindi, i-click nyo po tong click here to update. At kung updated at tama naman lahat yung mga details na nandyan, huwag nyo na pong galawin yan at punta na tayo dito sa baba, i-click lang natin ang loanable amount. Kung ano po yung pinakamalaki na amount na makikita ninyo, yun po yung maximum na amount na pwede ninyong i-loan. Kagaya nyan, 25,000, so yun po yung maximum amount na pwede kong i-loan. At sa baba naman, kung ano yung pinakamaliit na amount, yun po yung pinakamaliit na amount na pwede ninyong i-loan. Kagaya nyan, 8,500. At kung nakapili na kayo ng amount, punta na tayo dito sa baba sa pagpili ng bangko. Ito pwede lang po to sa may dalawa o tatlong bank account na niregister sa disbursement account nila. Kagaya sa akin may dalawang bank account na nakaregister sa aking SSS disbursement so pwede akong pumili kung saan bangko ko gustong ipahulog yung SSS salary loan ko. At kung isa lang yung bank account na active ninyo, automatic na pong malalagay yan. At punta na po tayo dito sa choose the certifying employer take note guys sa mga self-employed at voluntary paying members na gustong mag-loan, wala na pong nakalagay na certifying employer dito. So, diretso na po kayo. So, sa mga employed, i-double check nyo po yung employer ID, employer name, tapos yung employer branch location. Kasi minsan hindi po nakatatak yung bagong employer so hindi po certify nila kung yung lumang employer ninyo yung nakalagay dyan. Dapat yung employer ninyo ngayon yun po yung nakalagay dyan kasi kailangan nilang certify yan within 5 working days. So dapat po ipaalam ninyo sa employer ninyo na nag-apply kayo para ma-certify nila at ma-approve yung loan application ninyo. At kung na-double check nyo na at okay naman lahat, punta na po tayo dito sa baba at i-click na po natin ang proceed. At pagkatapos ganito na yung makikita ninyo. Service unavailable, please try again. So ganito po palagi yung lumalabas kapag sa cellphone kayo nag-a-apply. Kung gusto niyo pong makita yung terms and condition at yung disclosure statement mas maganda sa laptop or sa computer kayo mag apply Kasi makikita po talaga doon. Ilang beses ko nang tinry, makikita po talaga. Pero sa cellphone, ganito lang po yung lumalabas. So kung sa cellphone kayo at ganito yung lumabas, pwede kayong mag-proceed nito guys. I-click nyo na lang po itong box katabi ng I agree the terms and condition. At pagkatapos, i-click nyo na po ang proceed. Pero kung sa laptop or sa computer kayo mag apply may makikita po kayong ganito, disclosure statement at yung terms and condition. Mas maganda po, may makikita kayong disclosure statement kasi pwede nyo pong i-screenshot yun at yun po yung isesend din nyo sa employer ninyo para yun po yung basihan nila sa pagdididak ng salary loan ninyo. At sa mga nakaselfon lang na walang disclosure statement, pwede rin naman na wala kayong isesend sa employer ninyo basta i-inform nyo na lang po na nag-apply kayo ng SSS salary loan para ma-certify po nila at pagkatapos punta na lang kayo sa statement of account ninyo para screenshot ninyo kung magkano yung i-deduct sa account ninyo. So sa mga naka-cellphone o sa mga naka-laptop, Same pa rin po yung kakalabasan, ganito pa rin. I-click nyo po yung box katabi ng I agree the terms and condition. Then pagkatapos, i-click nyo na po ang proceed. So dito makikita nyo po yung loanable amount, then yung net proceeds kung magkano na lang yung matatanggap ninyong pera. Kasi sa akin po may balance pa ko, 25,000 yung gusto kong i-loan pero may balance pa ko sa loan ko dati kaya ang matitira at matatanggap ko is 18,000 na lang instead na 25,000. So mas maganda po talaga may disclosure statement kayo makuha kasi makikita nyo po doon kung bakit gano'n na lang yung net proceeds na natatanggap ninyo. Kagaya sa akin may loanable amount ako na 25,000 pero may charges ako na 6,983.41. So dito makikita nyo po yung other charges. So may 250 pesos na service charge, 1% of the loan amount tapos advance interest na 294.52. So kaya naging 6983 yung deduction ko at yung net proceeds ko is 18,016 pesos na lang po. At kung agree na kayo sa net proceeds na matatanggap ninyo I-check nyo na lang po ito sa baba. Yung loan proceed will be credited to your bank account. So, i-check nyo kung ano yung bank account na nakalagay dyan. Kung tama ba lahat yung bank account number na nandyan. Tapos, yung certifying employer, i-double check nyo po ulit kung tama yung employer ID, employer name, at yung employer branch address na nakalagay dyan. Pero kung hindi naman kayo satisfied sa net proceeds na matatanggap ninyo, Or kung may mali sa mga details na nandyan, pwede nyo pong i-click muna ang cancel at mag-apply na lang kayo ulit next time. Pero kung satisfied naman kayo at okay naman lahat, i-click nyo na po ang submit. At pagkatapos may makikita kayong ganito, do you want to continue? I-click nyo na lang po ang okay. At pagkatapos may makikita kayong ganito, successful na daw yung pag-submit ninyo ng salary loan. Pero hindi ibig sabihin yan, approve na po yung salary loan ninyo. So, kailangan nyo pang i-inform yung employer ninyo para ma-certify yung SSS salary loan application ninyo. Kasi kung hindi po ma-certify ng employer ninyo, automatic pong makakancel yung SSS salary loan application ninyo. So, kailangan nyo po ulit mag-apply para ma-certify ng employer ninyo. So sa mga nag-apply na yung employer nila dati yung nakalagay, eh, antayin nyo na lang po yung 5 working days para makancel at mag-apply kayo ulit at yung bagong employer na yung ilalagay ninyo. At kung na-certify na ng employer ninyo, may matatanggap po kayong email na kagaya nito, your loan application has been certified by your employer. So pag ganito guys, antayin nyo na lang mga 3 to 5 working days, papasok na po yung pera. Pero may minsan, may iba umabot ng 10 days, pero check na, na lang from time to time ang laman ng ATM ninyo. Baka pumasok na po ang pera. Kung medyo natagalan talaga guys, huwag kayong makalala. Basta active pa lang yung bank account na na-register ninyo. Papasok at papasok talaga yung pera. Basta tama lang lahat yung nilagay ninyo. So yun lang guys. Sana may natutunan kayo sa video na to and sana magamit nyo rin to. And please don't forget to like, share, and subscribe to my YouTube channel. And please don't forget to hit the notification bell para updated kayo sa lahat mga videos ko. So yun lang guys. Thank you and God bless everyone.